Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media. Papalitan na nga ang DA Secretary at papalitan na si President Bongbong Marcos bilang Secretary ng Department of Agriculture. Dito nga natin makikita na sana ay hindi na naman kapalpakan ang ipapalit ng DA Secretary na ito at talagang may malasakit sa mga farmers at mga fishermen. Dahil ang kahilingan ng taong bayan ay maayos na at sana ay mapatupad na ang mga pangako ni President Mongbong Marcos na bababa ang mga bilihin at hindi magiging triple ang presyo neto. Digdig nga ng maraming natasan, sa social media lang namin nailabas ang sama sa loob namin sa gobyerno kung gaano kahirap ang dinadanas ng mahihirap na ginawa ng gobyerno. Salamat kay Mahalika, Bagong Lipunan. Jojo de Guzman, General Macanas at ibang magsisiwalat sa korap ng gobyerno. Thank you for all your exposes on what is going on in the Philippines. Hopefully, all or rather majority of the Filipino voters will wake up and claim more for a change toward the improvement of the motherland. Tama sinasabi mo, Ma'am Maharlika. Maaliwalas ang itsura. Ang nagsisiwalat ng katotohanan, di tulad niyang mga sinungaling at puno ng pagkukunwari ay lukot ang aura. Nagpapakitang gilas ang iyong kuting lately after ang pagbagsak ng tiwala natin sa kanila meaning hindi bukal sa puso ang mga hangaring mapabuti ang bansa napilita na lang dahil lamang nawala na tayo ng tiwala dapat una pa lamang totoong pagmamalasakit ang pagsisikap para sa bansa kung tunay ang pusong makatao Well mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon panoorin nga natin ang buong video at kung bago ka lamang sa aking channel huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video at para sa sulit viewers natin dyan maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta Ang uh, tubig kung mainit o oh hindi baka mapasok sila The reason why napag-alaman natin sa ating mga puting ahas na mga taga Forbes Park. I told you, sa bawat sulok ng Pilipinas ay meron tayong puting ahas. Alright, sabi ni Kat Ming Sun, ay, kumusta ka na palangga? Excuse me. Okay? Ay, sabi ni Kat Ming Sun, talaga naman, nawala na yung comment mo palangga. Ayun. Grabe everyday ang karumal-dumal na naganap ng admin ni Ngiwi. Okay, napag-alaman ng ating mga puting ahas friends from Forbes Park na na to, na na papraning okay na si Kuting at si Lisa Ahas mugs sa mga kaganapan dahil yan sa lola niyo sa fair lady niyo at sa inyong lahat na nakikisama para isiwalat ang ating mga revelasyon okay so masyado na po nilang iniinda ang pagbagsak nang tiwala ng sangkatauhan ng Pilipinas at ang mga Pilipino sa, sa sulok man sa daigdig dahil sa kanilang it's not really about my expose palanga it's about kung ano yung ginagawa nila bakit ba mababagsak ang trust rating nila sa tingin niyo ba pag nagdadaldal-daldal ako kung wala namang katuturan yung mga pinagsasabi nyo, makakaapekto ba ito kay Kuting at kay Ahas Definitely hindi. The problem, ang problema kasi sa kanila, mga palangga, totoo yung ating isinisila, sinisiwalat dito. Kaya apektado sila, di ba? Tignan mo ako, kahit ano mga, mga pagsisiran nila sa alindog ko, bumabagsak ba ang alindog ko? Hindi. Lalong yumaya, bong, bong, bong. <laughs> di ba? Kasi you know what? Kapag nasa side ka ng katotohanan, mga palangga, maaaliwalas ang iyong mukha at siswertihin ka sa buhay mo. Pero kung kapanig mo ang mga smuggler at ang mga hindot, o oh, di ba? temporary lang ang kanilang yaman. Kasi late, sooner or later, mabubulok yung mga yan sa kumunoy. Okay, let's go back. So, <clears throat> mga kaibigan, ayon sa ating puting ahas na kasing yaman, na may yaman from, uh, yun nga, from Forbes Park, ay talagang umiikot na ang tumbong ni Kuting. Right? Ang kanilang mga kaalyadong mga mangangamkam sa bayan. Kaya naman, napag-isip-isip ni Kuting na magkaroon na ng bagong DA secretary. Okay, to make to para iklaro M recto sa inyo, hindi pa po ito ibinabalita ng mainstream media. All right? Hindi pa rin ito, I don't know, baka sabay kami, meron ba balita sa presidential communications? May balita na ba sa ABS kasi you know, before ako nag-vlog, ko kung may pronouncement pa ma, para hindi naman tayo magdadadakdak dito tapos yung pala na-announce na. But anyway, So before tayo mag-vlog, chennie eh, ko kung nagdaldal na ba si Kuting na uh, i-appoint niya ang bago niyang DA secretary. Let's talk about him later. So gusto ko lang maipakita sa inyo na ang dahilan kaya niya papalitan para mag-control, damage control sa sentimyento ng taong bayan. All right? sa galit ng taong bayan dahil nga sa sobrang bonggang-bonggang bumagsak ang tiwala ng taong bayan sa kanila because of involvement ni Lisa sa smug, smuggling. Not only involvement, they are part of it. That's their freaking business. Okay? So ngayon, dahil nag-iisip sila, tangin na, hindi na tayo mubra dito kay Maharlika. Kahit anong bayad natin sa ating mga taga-trolls sa, sa mga attack dogs natin, mga dugyot natin, hindi, hindi, ano, ah, hindi natitinag, di ba? Sinumulan nila sa credit card to discredit me. But look at you now. Instead na 10,000 ang nang nanonood, 50,000, 60,000, and millions and millions of viewers tayo ngayon. So, pangalawa, ano ba ang itinira nila? Yan lang naman eh credit card at yung tanim address o di ba tanim kaso so yan ang tinira ni Lisa si Lisa lihat ang behind niyan kasi nga apektadong apektado sila dahil effective ang katotohanan kasi sabi ko nga sa inyo palangga hindi ko naman to kayang i-expose sa inyo kung wala tayo mga angels na puting ahas so we owe a lot from this puting ahas kasi kahit pa paano isinasa sa din nila ang kanilang buhay kasi pag nakita pag nalaman ni Lisa Ahas na sila ay uh, yun na puting natin, ipapagurgur niya yan, parang map baka ma-persilapid, di ba? Sabi nga ni Bagong Lipunan, baka ma-persified. <laughs> Alright, bagong kasabwat ito, sino attach Okay, napagalaman natin na ang, okay, ay papalit, di umano pa lang kasi hindi pa nga nila napopronounce. Di ba? Di ba? Ano pa lang to, ah, uh, kumbaga, Ah, uh, siyempre sino ba ang dapat magkaroon ng ano ng uh, official announcement? Hindi naman si Maharlika. 'Di ba? Ang official dapat na mag-announce si Kuting. All right. So ngayon, ililigwakin ni Kuting ang kanyang sarili, mga kaibigan, para palitan ni ang pangalan niya ay isang talagang business tycoon and uh na mayagpag ang negosyo sa larangan din, connected din sa agricultural business ang kanilang mga produkto. Walang iba kung di si Francisco uh, or Kiko Laurel. Ito, nandito yung kanyang... Uh, okay. natin yung kanyang uh, ahensya. Uh, ahensya. Ang kanyang negosyo, right? Right. Ang kanyang negosyo ay... Okay. Ayon sa ating puting aha, siya ay CEO ng Frabel. How do you pronounce really, it? Frabel, Frabel, or Frabel? Frabel or whatsoever. So ngayon, mga kaibigan siya daw ang ipapalit, ayon sa ating puting ahas, ang ipapalit ni Kuting, si Francisco Chu Laurel Jr. Siya ay Chief Executive Officer ng Frabel Group. Alright? So ano-ano yung mga negosyo niya? So ni-research natin. Based dito sa bio niya, sabi dito Francisco Francisco Chu or Kiko, Kiko ba Francisco Kiko Laurel Jr. has worked in the Fishing Seafood Processing. Fishing. Connection. May connection ang kanyang negosyo sa agrikultura. Mga isda. Hawak yan ng agriculture. So, papasok na na ba yan ang tinginginining conflict of interest, darling? Let's talk about conflict of interest later. Tuloy natin ang kanyang bayo. Okay, siya ay ang uh, kanyang business, sabi nito, has worked in the fishing, seafood processing, and aquaculture industry for the last 28 years. And is currently uh, also the president of Rabel Fishing Corporation, one of the largest seafood company in the Philippines and Asia Pacific. So, the, the, may negosyo sa buong Asia. Okay? He holds position in various ventures in the food industry and allied services in Vietnam, Indonesia, <clears throat> Singapore, China, Japan, South Africa, Papua New Guinea and the Solomon Islands. Sabi dito, sa kanyang bio, Mr. Chu has been a resource speaker in various world tuna conference since 1966 up to the present and was also a panelist in the Coral Triangle Initiative hosted by National Geographic Society. Educated in the Philippines with a degree in computer science in University of Santo Tomas and is currently also affiliated as director with other organizations such as Organization for the Promotion of Responsible Tuna Fisheries Bangus Council of the Philippines. May mga bangus-bangus council pala, no? Uh, <clears throat> Pulburon Council, si Kuting, ang pinuno. <laughs> si Lisa, di ba? Pulboronek. Di yeah, Pangangamkam Council. Oh, ayan. Inter-Island Deep Sea Fishing Associations, World Tuna, first uh, senior, organiza senior organization, and was past president of the Confederation of Philippine Tuna Industry. Okay. Ngayon, sino ito? Actually, hindi ko siya kilala. Okay? Ngayon, kilalanin natin siya. Okay, ang negosyo nila ay nagsimula pa noong 1966. So tinignan ko ang dami nilang produkto. ang <clears throat> ganda naman ng company, they have like 5,000 yung kumpanya nitong si na ia-appoint, ia-appoint pa lang ni Kuting na si Kiko Chu Laurel ay may maya, ano talaga CEO nga ng isang malaking kumpanya diyan sa Pilipinas. So ngayon, na nagbibigay din ng trabaho syempre sa kanya mga empleyado like I think based nito sa kanilang profile meron silang 5000 employees and that's good 'di ba nakakabigay siya ng trabaho trabaho sa ating bayan but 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 okay ang kanya mga produkto tignan natin okay so meron sila palang mga chick mga hotdog, chicken o lahat combo pack, chu hot hotdog, yummy cheese dogs Oh, lahat ng mga agricultural products meron siya. Longganisa, oh, show baboy, 'di ba? Mga hog raising, kasali lahat 'yan kasi kung may baboy, manok, itik, arikitikitik, lahat meron sila. <laughs> 'Di ba? Mga palangga. So ano ito? Ano itong mga eksena mga palangga? <clears throat> okay. Ano ang dapat kailangan malaman ng taong bayan? Well, <clears throat> mga kababayan, hindi ba dapat ang isang hinahawakan na posisyon okay, ng isang agriculture secretary kung siya ay matutuloy na i ipalit ni Kuting sa kanyang sarili dahil panakibutas butas ayon sa ating puting ahas si uh, Kiko Chu para pagtakpan ang galit ng taong bayan dahil nga, di ba, Galit ang taong bayan na hindi na kayang i-manage ni Kuting ang bansa bilang isang presidente na kuha pa niyang maging DA secretary na dyan ngayon ang sentro ng kapalpakan. Right? Ang pagtaas ng bigas, sibuyas, lahat, sili, lahat, lahat andyan nakasentro sa kanya. So para maibsan, mahimasmasan kayo, at medyo parang pampalubag loob, mga ganyan. Parang, ay, meron naman pala, hindi naman pala forever si Kuting. So, ang kanyang kaibigan na si Francisco Chu ay ilalagay niya dyan sa DA. Again, kalat na kalat na po ito sa mainstream media. Pero baka after nating pinasabog ng junganga ko dito, baka ibawiin na naman ni na, naku, kailangan sabihin natin, si Marlika, fake news, Nako, palitan natin, Huwag na si Kiko Chu, maghanap tayo ng iba. But ano yung dapat natin pag-usapan. Mga kaibigan, conflict of interest. Biro mo ang mga produkto niya. Uh, mga isda. di ba Mga baboy, manok, itik, arikitikitik. Sabi ko nga. So saan papasok ang, ang, ang conflict of interest? Siyempre, kapag siya IDA secretary, siyempre may importation. May exportation. Yung mga pag, pagbibigay ng mga permit, di ba? Permit. Let's say for example, let's say for example, definitely may mga nagtatransact sa Asia Pacific. So may importation, may import and export. Diba? mag export siya ng produkto niya kasi nag-export nag export siya dito sa Amerika. Nabasa ko sa profile. At the same time, nag import din siya ng whatever materials sa gagamitin nila sa oh, mga, mga heavy equipments for their business. So, conflict of interest kasi siya na yung kung siya ang magiging DA secretary, mga palangga kung anong pangangailangan ng kanyang kumpanya in terms of agricultural equipments. Instead, in, in, uh, uh, in terms of uh, importation ng mga, let's say, feeds, you know, uh, abono or whatever. Uh, ever. Kasi, di ba yung abono? Yeah, pwede. Okay? Hindi ko pa alam. For sure, may mga mga food products pa siya. Tingnan natin ang kanyang produkto. Okay? Tingnan ko lang. So, nakikita ko lang mga hotdog, dog, Okay? Alright, mga bago, baba, ba, products. Tignan natin yung products niya. Ito yung market products niya. Tignan ko lang. Okay. Fish, combo, eklabush. or oh, so, more on mga mga package ano, or mga packed foods. May bangus, may shrimp, at kung ano-ano pang mga anik-anik. Wala ako nakitang mga ah uh, like rice or mga root crops. Ah, meron. Ayan, no, meron siyang potato chips. O, oh, di ba? May potato chips siya palangga. So, pasok sa agrikultura. Alright? Ang kanyang negosyo. So, mga palangga, isa yan sa um, <clears throat> tinitignan natin na hindi ka dapat, hindi natin, ng ating gobyerno, hindi ka dapat nag a sa isang, nasa batas hindi ko lang kayang basahin ngayon dahil di ako ready, okay? But definitely, kung may mga abogado yun, you can search it. But definitely, nasa guidelines siya ng ating batas na ang isang sekretary ng DA dapat hindi walang conflict of interest sa kanyang pinamumuno ang ahensya. Sinabi ko na kanina, export, import, wala nang kahirap-hirap yan palangga. Wala nang check and balance. Kasi kung siya ang may-ari, ay siya ang boss ng DA, siya maging, maging DA secretary, hindi na dadaan. Pagtingin niya palang, okay, Frabel, check, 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 approved, da, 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 da. So, sino ang sinervisyuhan nito, so, nitong taong ito na i-appoint ia niya at ni Kuting? Kaninong interest? Definitely, it's not the public's interest. Hindi interest ng magsasaka, hindi interest ng mangingisda, hindi interest ng Filipino people, kundi interest ng isang kaibigang may hawak ng malaking negosyo, mga palangka. Di ba, as president o as DA secretary, duty bound yan. Di ba, duty ninyo sa taong bayan na palaguin ang ekonomiya. But this time, sa nakikita natin, pinapalago na ni Kuting ang sarili niya at ang kanyang mga kaibigan. Inuunahan na natin kasi ang dami pang sikot-sikot -sikot ang buwakan ng Genemis. Eh. Kalat na sa mainstream media, alam na ayaw pa ibuga eh, di binug ko na. ba, diba, Mga kaibigan. Wow! Ano masasabi niyo dyan? The fact na si Kuting ng Norte bilang mismo DA Secretary, tanginan niya. Conflict of interest, not only that, smuggler's interest, hoarder's interest. Palo ang ba taong bayan dito palangga. Win-win sila. Win-win sa smuggling, win-win sa lahat ng pagnanakaw. Lose-lose naman ang Pilipino. Wake up, Filipino people. Wake up. Nakakasuklam, nakakasuka ang ginagawa ng gobyernong ito. Sabi ni Gretsch21, Probably I remember the name I used to deliver rice. One of their warehouses way back in 1998 when I was still a truck driver in Manila. North and South Harbor. Malaki na sila ngayon, Grade uh, Gretsch 21. Okay. <clears throat> oh. Ma, mala reading to ka sa bangis ng intel mo, sabi ni Dens. Eh, syempre, maraming buisit sa kaykuting, uh, kay Kuting. Fishing magnet of the Philippines. Yeah, maganda ang negosyo nila. Pero ang sa akin lang, mayaman na yan eh. Bakit hindi ka kumuha ng isang may alam sa agrikultura pero walang conflict of interest. Imagine mo, ang laki-laki na ng business, multi-million multi dollar business. Tapos, ang kanyang hahawakan, uh, ang kanyang hahawakan pa lang, kasi nga, hindi pa pino, na announce ni Kuting, ay ang agrikultura. Pasok lahat ng negosyo niya. Isda, di ba, kamote, patatas, bigas, at kung ano-ano pa. Pasok sa banga. So, wala talaga kahiyan itong mga hinayupak na itong mga palaga. The fact na, well, you know what? Actually, kung tutuusin, if you compare sa pagkikipagkalakalan, di ba? Sa pagkikipagkalakalan ni Lisa Smuggs at ni Kuting, mismo pag sa smuggle nila, mismo sila ang smuggler, dapat, ko baga, eh pare-pareho lang to. Pareho lang. mag a sila ng isang tao na ang negosyo ay Ganon din. Kaya nga sabi ko later on, kung ipupuslit nila, kasi may sila pumuslit eh, ipuslit nila ang mga produkto na hindi na dumadaan sa proper importation procedure or exportation procedure, chuchu. Then again, ano ibig sabihin nito? Kung hindi dumadaan sa proper importation and export, import and export, then smuggling pa rin ang kababagsakan. Look at uh, kuting yung ginawa niya. Remember this uh, picture? Pakita natin. Aha. Asa ang picture nila? Okay. Remember this picture, mga palangga? Escaler. Ayan. Yan. Ang tatlong yan na pinili mismo ni Kuting. Pinili niya mismo ang tatlong kumpanya na yan. Ulitin natin. Sakden Philippines, All Asian Trade, Edison Lee, na walang proper documentation. So again, one again once na pinapasok ang asukal noon na walang proper documentation uh, sa import, mga import papers nila, smuggling yan. So favorite talaga ni Kuting ang mag-smuggle ba? mag isma mga hindi pa nilunod ng, hindi pa kayo nilamon ng mga asukal, no? <laughs> di ba? Hindi pa kayo nilamon ng lupa. Ay, nakogi atay. kakainis talaga mga palangga. So ano pa Kuting? Kaya pala, nabasa ko sa Manila, the Manila Times ba, na in si Bersamin. oh, Bersamin, pinapadili-dili lang daw. Isa pa yan, pinapadili-dili lang daw yung pag, pag ano iyo ah, pagsipa sa'yo. So, nagpa-interview ko kay Tuning. Yan, kay Tuning na, binabayaran din yung bunganga niya ni Lisa Smugs. Ayan, ang payola, nabubuhay ang kanyang pamilya sa payola. Ayan, o oh, Tuning, asa na? Kala ko ba, papa-arresto mo sa ako, ako sa Amerika. Buwa ka ng inaka, sampu ng Sampo ng, uh, sampo ng ano mo ng kasabwat mo kayo ni Lisa Smugs baka ng Genemis all right. sabi ni Albert jutang jini na wala na bang matino na ilalagay si Kuting sa gobyerno syempre unahin niya yung negosyo niya dapat talaga patansikin na yung Kuting na yan sa pwesto sabi ni Albert Bordeos yes mga palanda, truly li sabi ni Roland RT you look fresh of course darling wala tayong ako sa kabanang bayan 'Di ba? Kapag ikaw inom ng inom ng jalak at uh, sinasak sa mo ng pulburon, magmukha kang binuro. <laughs> mukhang buro katulad ni Lisa, 'di ba? ni Lisa, mukhang binuro na tuyo. <laughs> Alam mo 'yun? Sarap 'yun ha, sa Bisaya, daghang binuro na tuyo. Yan ang mukha ni Smugs. All right. So, mga kaibigan, yan ang kailangan ninyong malaman. I-comment kay Kuting. Sabi nyo, Kuting, o kay Lisa Smugs, Hoy, mga jutang genemes kayo. Bakit no sinisekreto yan? Bakit hindi nyo pa ina-announce? Sabi ni Maharlika, kayo, appoint daw itong si Kiko, si Francis Chu ito, na isang uh, mayaman na may hawak ng, o may ari ng isang negosyo na Frabel. Na conflict na ang kanyang mga negosyo sa hahawakan niyang posisyon. Diba? See? bulok talaga mukha dito nga natin makikita kung gaano nga katapang si Madam Maharlika na isiwalat ang katotohanan at talagang nalalaman nga ang mga information na nasa loob ng Malacanang dahil may nagsasabi rin sa kanya nito. Kaya naman hindi niya pinapalagpas ang mga kabalbalan na ginagawa ng mga pulpolitiko na ito at isinisiwalat talaga sa taong bayan at handang itaya ang kanyang buhay para lang malaman ng mating mga kababayan ang katotohanan hanan, Kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinion, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.